Ayan guys, papunta kami dito ngayon sa sa pagkukunan ng baboy panghanda sa birthday ng nanay nila. Birthday ko po rin po bukas yun. Ayan guys. Ayan. Okay. Ngayon ay papunta na. Saan kukuha kami ng baboy. Pili o kayaw. Ayan guys, ito. Baro galing Maynila ito. Kayaw, pili. Ayan. Ito, pili o. Puno. Kasi na yun. Ito na yung sa kanilang 5. Sino kaya ang malas? Uli ho! 6 pala, 6. Ayan guys. Oh, yan, okay. Wala pa tayong kawayan. Ayan, na-vlog ko na rin yung nakarang linggo yan. Unang vlog ko po. Ito po, ay kukuha po kami ng isa para panghanda sa birthday. Ano naman na bago gano'n mo. Isabay mo na sa vlog. Pangina. Ayan, ayan, ayan. Dito, dito. Ayan. Ay, titirahin. Okay, bibilangin ko sinong malas. Bilang ka. Sino sa kanila ang matitira ngayon? Puta to, babae. May tayo pa to. Ayan guys. Balit yung pugi yan. Yung malaki tayo. Ayan. May sisintayan? Pagkagin mo na lang. Balta PC. Kung wala siya sinta, 5-8. Pero din yung PC. Basta sabi ni Aday, sinta ka. Pababa. Karagat ng mutan. Si Aday pala ang sagot ito si Aday. Yan yung ano namin eh. Si Batari. Yun ang bakit. Siya yung nag-ano ng ano eh. Budget. Saan taga-audit? Walang pambuhat mamaya. Mura na yan, 170 sa kilo. Bagay, nasa probinsya tayo eh. Sana kung may pira lang ko, panlilitsyon ko yan, no? Sana panlilitsyon yan, no? Ayan na guys, hinuhuli na po yung baboy. Ayan. Hinuhuli, titimbangin po, ito timbangan, no? Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, mga kaibigan, magtitimbang na po tayo. Ayan, nagtutok na lang sa amin yan. Dalawa. Nakapili. Mas matangka na rin kapanood. Di ba? Oh, na gumawa niya ng babae si Kamanor. Okay guys, ganito lang ang buhay sa probinsya. Minsan masaya. Maya inuman na. Minsan hindi. Pala. Ganito pala yun. Okay. Tabi. Kailangan huwag magulo ha. Ano kaya? Magpapili mo yung Boy. kapalit mo. Trupa ko yun. Kaya pa Joey? Brazil driver. Wala. Minsan lang mapagod eh. 25 years old lang ko. Ako 25 pa rin eh. Ano may bahay? Balik mo. Ni. Ayun na. Lagpas Wala na. kami diretso. Ayan o. Okay, ikaw naman ano? Oh. Masakit. Extra lang extra. Hindi na magpururaw para matiso. Dapat magpururaw. Hindi man daki bayad pa nag-ano nga. Hindi man daki bayad. Magay ka muna, magay. Dali. Ano ba ginawa mo ron? Mukhang ayan o. Nakarating na yan sa bahay. Nakarating sa bayan. Oo, Binaboy niya lang. Pagkatapos na ng birthday ko, diba? Tapos na Ang magandang agimat. Magandang ginawa mo agimat doon ah. nakikita ni Tita Ninya. Ayan o. Ito pa raw nakikita ng kapatid ko. Punta para ka tumama sa loto ah. Ay, Diyos! Huwag mo na ipa-vlog! Parang tumama kasi di ba ako? Di ka natatakot na pag ano? Ang ganda lalaki ng asawa mo. Oh, ano? Doon pa ka nang Ayan o. Ito na yung aming panangalian ngayon.
Papanangalian pa yan ha. Ayan, nakabitin na po yung karne. Kasi mamaya-maya pa po ito tasap-sapin. Ayan, guys. Ayan na, nagbigay na pagpapasalamat kami sa sponsor ng video, okay? Ay sir, maraming salamat po. Siya po ang sponsor ng video, okay? Pagpapahila po ng video, okay? Yan. Sponsor po. Ngayon, kung naririnig man yung sino sponsor. Wala yung una. Wala yung una. Kainan na tayo, kainan. Maday. Minyo. Dandahan lang. Hindi kami mamatay. Ingo. Hindi ka mamatay. Oo. Patayin ka. Nasarap na mahal. Yan. Kami. Classmates ko yun. Elementary ko. Sayo, diba? Dahil ka ano, dito ang dati ano. Dahil kami pili mo. Boy, ano gusto niya? Ang dati kaya ang diri ko. Anong ano? Hi? Ano mo kasi yun? Wala yung una. Lupulit. Nag-aalis na elementary. Kaya ganun abudan. Si Buko sa akin. May panali so tayo. Ano ito? Nalunis pa. Alam mo mabay ka ni Buko? Mali. Babae na naman dito. Pero, aninit lang ito. Aninit lang. Tama ulit ito. Mahuli. Hey guys, tinitimbang lang po. Tinitimbang lang po yan. Ilang kilo na. Payat. Tama. Payat. Boy. Hindi pantay. May pagkapi. Sumok. Yan naman na rin yun. Kamot mo. Talat. Tama yan. Sakto lang yan. Tira. Nakasayad pa, nakasayad. 54, alam ko 54 eh. 6, 70. Nakasanay talaga. Ayan guys, oh. Ayan. Tuwan-tuwa yung mga sunog baga, oh. Inuman na! Ayan. Ayan. Ayan, oh, Barsa. Barsa ba tawag dito yan? Sa amin yan, ano? Dito. Kangga. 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 Okay, sa amin Barsa sa Liti ha. Yan, nakita niya guys yan oh. Meron sasakayan ng babo. Okay guys, nakakasayahan na po. Yan, nagiinuman na sila. Araw po ng birthday. Yan. Okay guys, maraming salamat po. Hanggang dito lang ating video. Papasalamat po ako na wala kayo sawang panonood sa aking video. Thank you very much. See you again.